Op! Ulit. Basta maunang bike mo sa imo. Si Iron Man. Ayos. Araw-araw ba naman dito? Morning. Hello, today we're going to Mount Balunos and Mount Manyakia. So we're heading now to Barotac Nuevo. Yung mga kasamahan ko, so andun sila. Yung may iba kong kasamahan. So dito kami dumaan sa Bangabadyang. Diretso ng payong mage. So may payong mage. So lumiko kami dito. Yan ang pinaka-main. So lumiko kami dito sa rough road. So first time ko pa rin na dumaan dito. So nang nakaraan mo kami dumaan sa Anilaw. Sa may side. Diretso lang. Dito kami sa may putulan. Pututan. Dingli. Putulan lang tawa. Putulan yun. Putulan ha. So liko kami dito. Oo. Ay shit. Ako ba mabukas? Botang ka na. Ipagpakulong niya ba? Ay, ano ba na? Sakto na. So guys, napakaganda. Ganda dito. Tanggal ng putek. Ito, blay nagbibigay kayo ng putek. Ay! Putek talaga. Naya, Lara, raw. Ay. Hinay! Pangit pala. Balikan ka, Jay. Ay, guys. Ay! Hindi na kaya ano. Wala masaktok na ako si Jay. Hindi ka na nadi ka sa pa. Ay, sa bike niya ah. Iya pa. Tulog ah. Ano tayo ba kayo? Tulak na lang muna. Go, Bodoy! Sleeping Beauty naman to dayan. Tiga pa ni guys yung tudjus ah. No? Ano yun? Mas ano sa siguro, mas taas. Oo, mas taas siya nga taklad. Ano lang? Minrawig. Kaano mo katig sikagan? Kasi
bagay, wala pa man ako gay ka granny. Ang granite, sa pinakababaw. Oo. Mukumok ni Jaya. Taklat ah. May tayo, tiyak lang. Sobra pa ganyan sa video. Oo, gani. Isa sa video siya, pwede mo pa makakuha niya. Long video. Pagod. For the first time ko nun. For the first time ba? Napapasin ko, Jess. Kata. Kuat na eh. Ay, ka-vlog man di gali oh. Kaya mo nang? Kaya mo doy. Nang. Nene. Gupanahe. Taklada. Ada. Gata esang kwan. Go, go, go. Up, up, up. Charot! Niara paged. Nang! Hindi ako kasakal. Pero, Oh, meron pa. Meron pa. May patod na. Oo, meron pa doon. Hindi ako din. Oo. At this point, hindi na talaga ako magbike. Magtutulak na lang talaga. Woo! Sobra pa ganyan sa video, Jess. Oh. So far, ito yung pinaka-worst na nakyat ko. Sobrang tulak dito. Hindi na talaga ako nakabike. Ikaw ay nakataas. Wala na. Tanggal sapatos na. Yun. Tanggal sapatos na yung kasamahan ko. Yan. Bit-bit sapatos na. Woo! So guys, ito yung inakyat na. Tulak na lang talaga. Hindi na talaga. Kahit nga magtulak, sobrang hirap. Bigat. Napakahirap guys. Woo! Ito pa ako. Woohoo! Ayaw! So sigurado mamaya pag downhill tulak ulit. Woo! So last pag na guys. Last pag sa tulak.
po. Diba, kalain na yung pagganit pa yun. O, liwan. Ano ka vlog? Uy, nabala ano? Ay, kagapit. Out! Tulak ulit kami. Sila ya mag-bike. Madulas. Oh! Oh my God! Gampal. Up to gampal, up to gampal, up to gampal, up to gampal, up! Uy, nagkandog na. Mga wala nagulan kaya na ano? Bike, ara, mamaw. Kiboy ito, mamaw. Bike. Bike, mamaw, ara. Dali na yung bato pa. May inagpa-intra na ako sa cross country. Ara, Aragad, sponsor ara, ged. Cross country gina. Oo. Okay na dito, pwede nang mag-bike. May paahon pa rin. Ah. Naputol. So, naputol lang kanina. Hello. Hindi ka mo makadto. Hi. So, nilalakad lang nila, guys. Mula dun sa taas. Ay. Madulas. Utod. Captain Break America! muna. Captain America! Ay, blind. Mga mamaw. Aragad, aray mamo. Sakit mga mamaw ba? Wala ko yan. Hindi ko ba nakakit yung ginakan? Ito sa paps, bro. Ito pa yan. Hello. Mga kiddos. Patapay ko. Nay, di ka lugar.